Magandang umaga, bro. Magandang umaga, bro. Ano ba itong kuan, bro? Christian Zion. Ano pa namin yan, yung charge namin kasi without wall, kaya sayo na lang kay mauma na sa propesya nakabutang. So kuan siya, bro. Bago ko lang to naririnig tong Christian Zion. Meron namang Zion of God, bro, doon sa Agusan. Kano-ano kayo doon? Hindi namin yung connection kasi yung charge na tinutukoy namin sa Zacarias, ang wall niya is ang Diyos, ang pader na apoy, ang Diyos diyan, kaya So ano-ano to mga doctrine ninyo, bro? Kasi bago lang to sa aking pandinig. Ang yung pinaka-common kasi na narinig ko na religion, Baptist, Alliance, Sabadista, Saksing Jehovah, brother, bago nga to, brother. So Dahil ano? ang church namin, no? Kung baga, nakapropesya kasi tayo na ang lahat ng church yan, maging Katoliko, maging sabihin man church ng Diyos, ibabagsak yan, brother. Isa lang ang matitira. Ang yun lang ang bundok ng Sion ang matitira na magiging church niya na naalala mo yung bato na tumama sa rebulto ni Haring Nabucodonosor? Naalala mo? Brother? Bro, itong, Yes. ano bang pagkakilala ninyo kay Kristo, bro? Diyos lang din ba? Gagaya ng mga ibang sikta? Kasi yung iglesia ni Kristo, tao lang. Tao si Jesus Christ, naging tao siya. Pero yung spirit niya talaga is yung spirit, yung Holy Spirit. Yung spirito rin ng Ama. So, para sa inyong doktrina, si Kristo ay Diyos. Yes. So hindi pala tayo magkakaiba ng pananampalataya regards about that divinity of Christ. Yes, bro. Basta Katolik ka. Yung pinag-iba lang natin yung mga regulation lang. Kaya nga hindi ko rin reject yan yung Katolik. Inaano ko rin, kasama ko rin dati mga Catholic defender. Kasama ko rin yan dati dahil Kasi, alam ko rin naman talaga na taga saan kayo, bro? Taga Cebu? Cebu, bro. Ikaw, bro, taga-asa ka? Sambuanga. Bisaya raman ko, bro. Ay, sayang mo, malayo kasi kung malapit sana. Di ba meron kayong bro? Di ba meron kayong debate nila, Jared? Meron kami debate pero hindi nila in-upload yung nakalaban ko doon, nawala si Jared. Ang nakalaban ko doon, moderator nila. Yung ang mga dalawang yung na-post mo na Mayo 26 ba yun? Kailan yun? Ano, brother? Yung na-post mong bago lang, tapos na ba yun? Yung kay kanino? Kay Jared, di ba meron kayong proposal? Hindi, pinopromote nila na, nag-set up sila na sa January, next month, pitsa 21, pupunta si Jared dito, magharap kami personal. Naka-ano na yun, naka-set na yun, pero wala pang confirmation. Pero almost magkikita talaga kami at maghaharapan talaga kami personal. Ano topic nyo doon? Yung father na tinatawag Ama. So sino affirmative? Si Jared. Patutunayan yan na yung pagtawag ng Ama sa mga pare ay biblikal. Ama. Sa inyo, ano ba sa inyo? Pastor lang ba sa inyo yung tawag sa mga ngaralin nyo? Hindi ko rin may mga pastor, meron rin mga brother. Kasi may mga kaibigan kami na hindi naman nagpapatawag, mga preacher, hindi naman nagpapatawag na pastor or Tapos may mga evangelism rin kami nakasama na brother lang talaga yung tawag dahil hindi naman nga pastor. So bali yung pinaka-hayos talaga ninyo, yung sabihin na lang natin pagka sa ibang religion, pastor, sa inyo pastor din, pero ayaw lang magpatawag. Parang gano'n na rin nga, Okay. So ilang taon na kayo dito sa Pinas, bro? Hindi, dito ako pinanganak. No, yung ibig ko sabihin yung religion nyo, ilang taon na po kayo dito sa Pinas? Hindi ko alam yung dyan, basta ako nakapasok ako sa born again Christian, 16 years old ako. So pinag-aralan ko ang born again Christian
compared to Catholic, may pagka-similarity lang naman. Katulad rin ng Katoliko, may nag-aakala rin dalawang Diyos. Meron rin nagsasabing isa ang Diyos. Ganon rin ang Christian na talagang kung ano mo, pariyo yung sakit nila na ganon rin. Kaya hindi ko sinasabi na born again ako. Dahil marami naman born again, mga mali. So, yung religion mo ngayon is born again ka, pero tinatawag lang na Christian Zion. Diyan ako nakakuha ng mga wisdom, knowledge. Pero hindi ko sinasabi talaga na lahat is ano, meron rin kasi mga Christian na mga tingin ko mga racket lang rin. So bro, di ba sabi mo 13 years old ka pa lang na membro ka na sa sinasabi mong Christian Zion? Hindi ko sinasabi na member talaga ako, number one. Hindi pa ako nabautismuhan kahit sa edad ko na to or ang tagal ko na sumamba dyan. Hindi ka pa nabautismuhan sa sinasabi mong Christian Zion? Bakit naman bro? Walang bautismo sa inyo bro? Hindi, yung bautism, hindi mo kasi yan dapat i-accept basta-basta, brother, na magiging backslider. Kaling na rin naman sa hinarap, huwag ka muna magpabaptize dahil mas ready talaga yung handa ka talaga magsisi. Kasi kumbaga, wala naman yung sa talaga kasi kaligtasan dyan sa bautism. Ceremony lamang yan. Walang kaligtasan sa bautism? Yes. Ang importante diyan, brother, ceremony lang yan sa tubig. Pinapakita lang yan sa atin ang kahulugan. So ang talagang kaligtasan talaga nandun talaga sa baptism of Holy Spirit. Doon talaga ang final. Yun talaga masusulat talaga ang pangalan mo sa Book of Life. Oras na natanggap mo yan ang baptism of Holy Spirit. Bro, ano yung bro? Halimbawa, bro, yung pagkayong tao, halimbawa ikaw hindi ka pa nabautismuhan, sabi mo kasi hindi pa tama ang panahon or hindi pa siguro tama. Yes, brother. Paano pag namatay yung isang tao, bro, na hindi sa nabautismuhan, bro? Sa tingin mo, makapasok kaya siya ng karya ng langit? Yes, brother. Makapunta yun dahil padanin ko mo ng traka. Makapunta yun, brother. Dahil ang importante dyan sa bautismo na tinatawag talaga, ang bautismo sa Holy Spirit, yun talaga ang pinaka-importante dyan. Bro. Hindi yan importante na talagang okay. Yung accents mo, bro, parang Ilonggo ka, bro? Ilonggo, brother, Ilonggo. Kaya pala yung accent mo. Okay, may nagtanong sa atin dito, Ilonggo ka ba daw? Asensya na, hindi ako marunong mag-Ilonggo ha. Pero okay lang, brother. Kaya nga nagko-communicate tayo through nagtatagalog na lang ako kasi minsan po yung may mga Ilonggo kasi din lang naintindihan yung mga Bisaya minsan. Iba yung So bro, saan natin mababasa bro na sinasabi mo na pag kayong tao ay namamatay na wala siyang bautismo, mapasalangit talaga yung kaluluwa niya? Brother, ang bautism of Holy Spirit, yun ang pinaka-importante dyan. Bautism of Holy Spirit. Saan yan bro? Saan natin makikita yung baptism of the Holy Spirit? Maraming bisis yan nakalagay sa Bible. So kung hihingin mo, mamaya ko pa may bigay sa'yo. Maraming bisis. Maghingi ko ng isa bro. At saka, paano gagawin yung baptism of the Holy Spirit bro? Kasi pagka baptism of water, di ba, ilulublob ka sa tubig or pouring. Yes. Pero yung baptism of Holy Spirit, paano yan gawin bro? Paano matatanggap yon? Brother? Paano yun paano gawin yun? Halimbawa, nakapasok ako. Bro. Ito brother. Naalala mo sa Pentecostes? Nagsasalita sila ng mga iba't ibang lingwahe. Yun ang baptism of Spirit. So pangyarihan ng Diyos na pupunta sa iyo na magbibigay ng mga kaalaman, brother. So yun yung ini-example mo sa during Pentecost Sunday. Tapos brother, si John Baptism, no? Puspos siya ng Holy Spirit at yun ay baptism of Holy Spirit na sa tiyan pa lang mismo ng nanay. So si John Baptism
kahit hindi na yan binigyan sa tubig, dahil ang pangalan niya talaga is nakabulagay na yan sa Book of ano. At saka wala nakalagay na binautismoan si John Bautism. Dahil sinabi niya kay Jesus Christ na ako dapat ang bautismoan mo sa tubig. No? Which means na hindi pa siya na bautismoan sa tubig, John, dahil sinabi niya kay Jesus Christ na ako dapat, Panginoon, ang bautismoan mo sa tubig. So, bro, pagka ako, bro, isang halimbawa, nagiging kaanib ako sa sinasabi mong Christian Zion. Tapos sabihin ko, Pastor, maaari mo ba akong bautismohan sa True Holy Spirit? Paano gawin yun, bro? Wala yun, brother. Yung bautism of Holy Spirit, dumarating yun kusa. Kung pinagpapatuloy mo ang pagkaunawa sa salita ng Diyos, at talagang mainit ka talaga, yung kapangyarihan na yan na nagiging matalino ka sa salita ng Diyos, no? Nagiging tama talaga yung mga desisyon mo, may mga humingi ng prayer sa iyo at gumagaling. Yun ang mga diyan mo makikita ang dumating na sa iyo ang puspos or napuspos ka na ng Holy Spirit. So yung mga tao, bro, na binanggit do sa yung nakatanggap ng Holy Spirit, yung Holy Spirit sa Acts of the Apostle chapter 2 verse 1 to 4. Tama ba yung sitas na yon? Sila po ba ay membro ng Christian? Sila po ba ay membro ng Christian Zion? Sila ang member ng Christian. Ang tanong mo? Sila po ba ay membro sa Christian Zion na kinaaniban mo ngayon? Hindi, brother. Hindi. So saan Hindi, sila kabilang, hindi. bro? Saan sila kabilang na religion kung bakit ganun? Kasi kapag ka-Christian, sandali, bro. Kasi, bro, kapag ka-Christian, di ba, nag-ugat yan kay Christ, di ba? So alam natin yan. Brother. Yung mga apostol, yung 12 apostol, halimbawa, yun, nakatanggap sila ng Holy Spirit during Pentecost. So kung hindi sila kabilang sa Church of sa sinasabi mong Christian Zion, saan sila kabilang, bro? Saan sila nakabilang? Sa Kristyanismo. Kristyanismo. Anong klaseng Kristyanismo, bro? Kasi pagka sinasabi natin Kristyanismo, may mga sekta yung brother, kaya sinasabi ko lang Christian ako. Dahil ang tukoy ko doon sa Ethiopia. Yung reyna ng Ethiopia dumating diyan sa Israel, no? Dumating siya. Tapos pinuntahan siya ni Filipe, no? Sorry, iba ba yun? Pero binanggit pala yun, iba pala yun. Yung parang oray na nga yun ng Ethiopia, yan tingin ko dahil siya na rin naman yung nagpalaganap ng Kristyanismo, tingin ko doon, no? Dahil umuwi nga siya dyan sa bansa na galing kay Filipe, na binautismohan sa tubig at natanggap niya talaga mismo kaagad ang baptism of Holy Spirit. Dahil binanggit naman dyan talaga sa Bible, no? Nung binautismohan sa ni Filipe by water, and then nabautismohan rin siya kagad sa Holy Spirit. At ang unang mga tinawag na mga Christian ay doon nag-start sa Ethiopia. Hindi sa Antioquia, bro. Hindi sa Antioquia yung mga tinatawag na yan pa rin yan, bro. Ganun lang yun. Iba-iba naman kasi okay. Doon sa bro, sa Antioquia or sa Ethiopia yung sinasabi mo, yung binanggit mo. Di ba may tinatawag na sila yung tinatawag na unang Kristiyano? 'Di ba? Nababanggit do sa sa Acts chapter 11 verse 26 na tinatawag sila ng the first Christian. At tanong ko, bro, sino yung taong tumawag sa kanila na ito ay first Christian? Sinong nag-introduce sa kanila na itong taga Ethiopia, itong taga Antioquia, mga first Christian po ito? Sino po, bro? Hindi ko napansin yan, brother, kasi mahirap na tanong yun sa iyo na yan na kung sino nagsabi ang yung tanong mo. Kasi di ba? Makakaya ko sagutin yan, pero kailangan ko pa i-open rin at pag-aralan ang ko, dahil siyempre hindi naman tayo katulad kung mag-mention ako ng bisang verse, tatanungin kita, hindi mo rin masasagot kaagad yan.
So tao lang yung kan bro, yung hinihingi ko baka naman alam mo. Ay, okay lang, wala problema yung brother. Sige bro, dito sa Pinas bro, kasi yun lang, bago ko lang naririnig yung Christian Giant. Halimbawa bro, kapag ka sinasabi mo, kayong mga Katoliko, kailan kayo mabot sa Pinas, di ba? Masabi namin, 1521, umabot kami rito. Kayo bro, anong Okay. taong kayo umabot dito bro? At sino yung taong responsable na nagdala ng simbahan ninyo, nagtuturo na, nag-aral dito sa Pilipinas? Brother, makinig ka. Ang Bible, sapat na para magpapatayo ka ng church Ay, sarili. kung tatlo lang kayo ang tao ngayon sa bundok na natira, for example, nagkagera, no? Example, tatlo na lang Sarili. kayong tao, no? So, nandyan ang Bible. Kung may Bible kayo, kayang-kaya nyo yan itayo ang church na yan ng Diyos. Hindi na yan kailangan na isang tao pa or sinong kulukoy pa na magtatayo na magiging founder. Hindi na yan issue, brother. Dahil kahit saan ka ng sulok ng mundo, katulad ng malapit na ang Armageddon War, di ba, magkakaputokan na yan. Ano ba yung Armageddon? Oo, kung magkakaputokan ng nuclear bomb, no? For example, no? So, yung mga tao, error na, may mga tao na sa bundok na sila-sila lang, no? So, kung isa ka nandun at saka may Bible kayo, pwede kayong bumuo ng sarili nyong church dyan. Hindi na kailangan so ng pwede, bro. kung sino. So, alimbawa bro, pag may Bible ako, alimbawa, na-order ko sa Shopee, ngayon lang dumating, okay. Yes, tapos bro. nagbasa ako sa Biblia bro, pwede ako magsariling tayo ng simbahan bro, or iglesia. Yes, brother. Dahil lang bukpong buhay pang tao may kaligtasan. hindi yung nandoon na lang sila sa isla, isang libo sila, wala na silang pag-asa dahil wala silang alam sa ano. Dahil Diyos mismo ang gagawa ng paraan niya paano sila maligtas. Hindi, for example, mag-asawa kayo, hindi kayo kasal, no? So kung nandun kayo sa isla at tandaan doon rin ang kamatayan nyo, walang may magkakasal kasi sa inyo yan para mag-legal kayo sa mata ng Diyos. So ang gagawin nyo dyan is kayo na mismo mag-open kung anong nalalaman nyo na or anong wisdom or knowledge sa inyo, gawin nyo, ikasalin yung mga kasama nyo. Dahil once na hindi nyo ginawa yan, magiging illegitimate sila. Dahil kumbaga, hindi sila kasal. May sumpa yon na hindi ka makakakit sa langit. Kumbaga, may mga gano'n na, for example, hindi rin sila nabautismoan. No? Na kung pwede naman gawin, bakit hindi gawin? Wala namang problema. Yun ang tukoy ko, brother. So bro, itong mga apostol bro ay Christian. Ang sayo, Christian Zion. Sabi mo, hindi. Brother, pakiulit, brother. Yung sabi mo, yung mga apostol hindi membro ng Christian Zion. Kasi sila yung Kristiyano. Brother. Oh, okay. Sige, brother. Explain ko. Sila yung Kristiyano. Explain ko, brother. Ano, bro? Sandali bro, kaklaruin ko lang bro. Alin na mas maganda bro? Itong tayo po ay mamembro ng simbahang tatag ng ating Panginoong Jesucristo na nasa St. Matthew chapter 16 verse 18, or itong mamembro ka lang ng isang simbahan na halimbawa sabi mo nagbasa lang ng Biblia sa ilalim ng puno ay nagtayo na kaagad ng simbahan. Yes, brother. Anong pinakamaganda doon bro? Ang maanib ka sa iglesia ni Kristo or maanib sa iglesia tayo lang ng nasa ilalim ng punong mangga? Brother, pakinggan mo ako, brother, ha? Katoliko ka, di ba? Sige bro. Katoliko ka, brother? Brother, meron tayong propesiya. Makinig ka mabuti, no? Ang mga churches, excuse me. Brother, ang 7 iglesia na yon na sinasabi natin na mismo simbahan ng Diyos, no? Nakikinig ka? Sige brother? bro. Sige bro. Nakinig ako bro. Yung mga churches na yun, brother, burado na yun. Na-erase na yun. May isa lamang natitira, brother, Catholic. No? Dahil sinabi nga rin naman ni Jesus Christ na ang simbahan ni Pedro hanggang sa katapusan ng mundo is nandyan pa. Tama yun, no? So Catholic yun. Pero brother, ang Catholic Kingdom, tumutukoy yun sa nag-roll na
sa itinayo ni Haring Nabucodonosor, no? Which means Catholic yun. Ah, so Hindi yung- naman Bro, Brother. yung itinayo ni Kristo, Catholic yun. Catholic, tama kay Pedro, tama. God! Ayan na. Amen ako yan, bro. Amen ako dyan. Oo, amen ako dyan. Oo. Sige bro, Okay. salamat sa panahon bro Continue ha. tayo, bro. Hindi pa tayo tapos, brother. Mamayang, sige, okay. Konti, Basta, brother, ano konti. lang, alam mo, nagagalak ako ngayon na sa dinami-dami ng mga relihiyong na kausap ko. Sandali lang, Wag mo bro. muna putulin. Bro, Brother, wag mo muna. Brother, kaya wag mo muna kaya. putulin. Sandali lang, bro. Nagagalak ako at natutuwa naman ako, bro, dahil sa dinami-dami ng mga pastor o mga ngaral ibang sikta na nakausap ko. Todo tanggi. Ikaw, hindi, aminado ka eh. Sige, bro, continue. Continue ko, brother. Go. Tama yun. Ikaw, naniniwala ka rin ba na yung statue ni Haring Nabucodonosor sa dream niya, tinamaan ng bato, Catholic yun, ang isasagot ko. Tama? Hindi ako maniniwala, bro. Maliban na lang. Bakit? Maliban na lang kung may bro, may supported Bible scholar ka doon sa mga sinasabi. Sandali lang, bro. Sandali, ganito, bro. Maliban na lang kung mayroon kang Bible scholar na sumusuporta para naman maging scholastic yung datingan natin dito. Kasi kapag hindi yan. sabihin mo, Catholic yun, wala namang Bible scholar na tumutukoy, ay di parang bumuo ka lang ng sarili mo salita, pagkatapos wala namang Bible scholar na sumusuporta, ay mali po yun. Pwede naman yung brother kung ayaw nyo sa amin na lang na church yun. Ayaw. Mas okay yun. Ayaw. Okay lang mo marati. At least, okay na bro. At least okay na, problem solved na po ako. Wala kang duda. Sabi mo, akseptado. Ayan, admit ka na. Hindi pa ako tapos. Brother. Okay, go. Ako, go ako, brother. Okay, go. Makinig ako. Brother, makinig ka. Ah. Ang bato na tumama sa statue ni Haring Nabucodonosor ay naging isang malaking bundok. Hindi mo yan alam, brother? Sige. Hindi mo yan alam? Hindi ko sasabing alam ko. Hindi ko rin sasabing hindi ko Okay, alam. hindi mo alam. Yun ang pag-aralan mo, ang banal na sir, bundok. sir. Ay, hindi ko sinasabing hindi ko alam. Hindi ko rin sasabing alam ko. Maliban na lang Okay, pag mayroon kayong documents ka. Bible scholar. Sige, sir. Okay, sige, brother. Makinig ka, brother. Yan ang tinutukoy ko na charts namin, brother. Sa hinaharap. No? So, Kasi close malinaw naman malinaw naman kasi ang biblical, no? Na ang bato na yon naging isang malaking bundok. At yon ang bundok ng Sion. Na ang pader ay apoy at ang pader dyan na apoy ay ang Diyos. Dahil oras na hindi gagawin yun, mamamatay tayo sa apoy. Dahil ang mga nuclear bomb sa araw ng Armageddon is puputok. Grabe, is Okay. ma-powerful, So, syempre. sige, bro. So darating, brother, ang Kristo. Darating ang Kristo sa banal na bundok na sinasabi ko sa araw na nagliliyap ang apoy sa mundo. So bro, kaklaruhin ko lang bro ha, panghuli na to bro kasi baka may trabaho ka at Okay, meron din brother. ako lakad. Sige, okay lang, brother. Okay lang, brother. Yung unang mga apostol ay membro po sila ng Kristiyano. Sabi mo yung Kristiyano na yon ay tinayo ni Kristo ay Catholic. Tama ba yon? Membro sila ng Catholic? Hindi sila yung members ng Katolik, brother. Wala pang Katoliko doon, brother. Sabi Walang mo, binanggit na Katoliko dyan. sabi mo ay tinayo ni Kristo ay Catholic, hindi ka totoo. Brother, babawiin mo. brother, makinig ka. Hindi kayo pwede mangaral sa Israel dahil pag nahuli kayo, papatayin kayo dyan. Paano kayo magtatayo ng hindi kayo nga pwede makapag-report na Christian kayo dahil papatayin kayo diyan. Kumbaga, walang churches diyan na Katoliko dahil hindi nga i-register diyan dahil kontra ng gobyerno ang mga pinapangaral diyan. Bro, Ano mo sabihin Katoliko? Yung sinabi mo kanina na Catholic yung itinayo ni Kristo, totoo ba yon? Brother, naging Katoliko na lang 'yon sa hinaharap. Sa hinaharap. Hindi nagsimula ang Katolik doon. Nagsimula ang Katolik, alam ko, mga 1,000 years pa. Time nila Constantine. So sa panahon ni Constantine doon pa nagiging Catholic. Doon nakatayo ang mga
Doon kasi ang propesya, brother, na maghahari ng Diyos. 1,000 years hanggang ngayon. Saan natin mababasa yan, bro, na yung Catholic ay nagsimula pa panahon ni Constantine? Hindi, brother, may propesya rin yan, brother. Hindi ko mabigay sa yung verse. Mabigay ko yung verse, pero panghanapin ko pa. Ang nakalagay dyan, brother, 1,000 years ginapos ang ahas. 1,000 years, no? Kaya ginapos siya, simula sila Jesus Christ, nandyan si Herodes ang ahas. So 1,000 years ginapos siya sa bangin na walang hanggang. Narinig mo yan, Revelation? Bro, saan natin mababasa, bro, na... Revelation, brother. Wala namang 1,000 ginapos siya. 1,000 taon, which means na ang 1,000 years dyan hanggang 2,000 sa generation natin ngayong 2,000, which means nagsimula dyan maghari ang Diyos, dahil ang Kristyanismo dyan nagiging legal na talaga siya, nag-start na talaga siya. Kumbaga may mga presidente na ang pinapatupad na batas ay batas Kristiyano. Sige, bro. Hanggat wala tayong history na mababasa doon, bro, mananatili pa rin akong negatibo sa mga sinasabi mo. Okay, Salamat, walang bro. problema yun, brother. Maraming salamat, brother. Okay. Baka mamayang gabi bakante ka, tatawagan kita, Walang problema, brother. Mas maganda, brother, i-live natin, brother. Live to, bro. Naka-live to, bro. Naka-live to ngayon. Maraming salamat, brother. Naka-live to ngayon. Maraming salamat. I-upload mo, brother. Walang I-upload problema. mo dahil- I-upload ko to sa YouTube channel ko. Naka-live to sa YouTube channel ko sa Pasahan mo Facebook. ko, brother. Sige. Okay, maraming salamat, brother. Sige, Hindi sige. tayo magkalaban, brother. Hanapin natin yung kaligtasan dito. Sige. Katolik ka man, Iglesia ni Cristo, o ano man mali na religion, hanapin natin yung totoo at pagtulungan. Hindi tayo magkalaban dito, brother. Sige, wala problema. Debate sa rason, walang kasaling korason. Okay, maraming salamat, brother. Sige. Magandang araw sa makaparinig nito. Magandang araw din sa'yo.